napapansin nyo po sa kasalukuyan sa mga oras po na ito, as of 7 PM, ito ay patuloy na nagpapaulan na po dito sa mga lugar po ng Magandang gabi sa ating lahat. Update lang tayo dito sa ating tropical storm na si Orin. Kung napapansin nyo po sa kasalukuyan sa mga oras po na ito, as of 7 PM, ito ay patuloy na nagpapaulan na po dito sa mga lugar po ng Visayas area at saka dito po sa may Mindanao area, kasama na rin dito sa may southern part ng Luzon. So ito ay posible na magkaroon ng mga pagbaha dito sa mga lugar na nabanggit dahil sa dala po nitong ulan na si tropical storm na si Orin. So kaya pinapaalalahanan po natin ang ating mga kaibigan, mga mamamayan o mga kababayan na mag-ingat po tayo at maging alerto sa mga posibleng pagbaha sa mga lugar po na tinatamaan nitong mga pag-ulan na dala nitong si tropical storm Orin. So nananatili ang bagyo or napanatili ng bagyong Orin habang patuloy na lumalapit sa Caraga, Eastern Visayas area. So bagamat ito ay posibleng humina pa, ito ay magpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao sa susunod na 1 hanggang 2 oras. Kasalukuyang impormasyon nitong bagyong si Orin, ito ay nasa layong 355 km east ng Surigao City, Surigao del Sur, at ito ay may taglay na hangin na malapit sa gitna na aabot sa 65 km per hour at ang pagbugso nito na aabot sa 80 km per hour. Ito ay kumikilos papunta dito sa northwestward sa bilis na 20 km per hour. So nasaan na po ang bagyo? Ito ay nasa silangan pa rin ng Mindanao or Philippine Sea, pero mabilis nang kumikilos patungo dito sa Eastern Visayas sa Caraga area. Kumpara po sa ating mga naunang update na ito ay halos stationary dito po sa Philippine Sea. So ang sentro nito ay inaasahang una magkakaroon ng landfall dito sa Caraga, Eastern Visayas area bukas ng umaga, February 22, at tatawirin ang Visayas Mimaropa area hanggang Martes, February 23. So hindi pa man ito direktang daraanan ng sentro, ang pinagsamang epekto ng amihan at bagyo ay magpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng Mindanao at Southern Luzon sa mga nasabing araw. Ano ang magiging epekto ng bagyo? Ang bagyo ay inaasahang magdadala ng mga pagbugso ng hangin sa Eastern Visayas, Caraga, na maaaring makaputol ng mga sanga ng kahoy at magdulot ng hanggang sa katamtamang pinsala sa mga infrastruktura. Ngunit ang pinakamagiging epekto nito ay ang mga pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagbubo ng lupa, lalo na sa silangang mga bahagi ng Southern Luzon, Visayas at hilagang bahagi ng Mindanao. So yan lamang po ang ating update para sa gabing ito as of 5 PM po. Kaya so patuloy pa rin po nating pinapaalalahanan na mag-iingat po tayo dito sa mga posibleng pagbaha at mga pag-landslide po, lalong-lalo na doon sa mga lugar na apektado nitong si bagyong Orin. Yan lamang po. Magandang gabi po sa ating lahat. So update po tayo mamaya 11 PM ng gabi.